Ang sarap ng gulay for today. Ayan, ang sarap. Oh. Ay, lagi nagugulay yan, ante. Mahilig sa gulay yan si ano, si Frederick. Ah, diba? Dahil nga sa cholesterol yung mga iyan. Ano din yan eh, panglinis ng katawan. Lalo na yung okra, ante, pangpalinis ng katawan yan. Okra, ilalaga mo lang yan. Ang dumi pala, kailangan pala kaliskisan talaga ng okra. Kasi madumi, ayun ko lang na ni ante, kailangan kaliskisan yung okra para mawala yung ano, libag. Tsaka may spray yan, dumidikit yung ano niyan. Medisina sa ano, sa balang. Yan pala ang dumi. Pero ang sarap niya nanti kasi maliliit. Sausaw mo lang yan sa bagoong. Ilaga mo lang. Laga lang yan, sarap niyan. Ako ang ginagawa ko naman, yung pinapaksil ko ng isda, galunggong ang bango. Pinaibaw ko. At saka ito talong. Paibabaw lang yan. Saka lagyan mo ng May kamatis na at saka sibuyas. Pwede na. toyo at saka kalamansi. Oh, toyo at saka kalamansi. Tapos may kamatis, ang sarap. Ang ano lang, ang baba lang ng ano, oh, ng ang pangalan nito, bayabas, oh, ang baba. Ayan, may bunga na, oh. Ano yan, ante, ano? Kalabasa? Anong tawag ko? Mahabang ganyan. Ganda ng bulaklak dito, oh. Oh, di ba? Ang ganda. Ayan, ang ganda ng ano. Pangalan niya ng bulaklak na yan. Santan ba yan? Hindi ko alam anong bulaklak yan. Ang baba ng ano, bayabas. Pwede ka mamitas. Hinog na ba? Ang ganda ng bahay. Ito yung tindahan ng pinsan ni Eric. Oh, diba? Maliit lang yan, pero ang daming laman yan sa loob. Oh, diba? Dami niyang paninda. Oh. Hindi na uubas ng customer ito. Maghapon to. Lagi may customer. Tao po. Pabili. Ay, hello. Ayan yung vlogger ng taga ano, vlogger ng Pangasinan. Dinayo ko. Dinayo dito. Thank you. Asawa na, pinsan ng asawa ko. Ayan, negosyante ng Pangasinan. Negosyante, oo. Kaya, Tindera. boss ng Pangasinan na to ngayon. Dati tindera siya, ngayon boss na siya. Boss. Boss. Diba, ang ganda ng tindahan niya dito. Ganda, hindi. Tignan mo Ano nga, to, mini nakikita store. na yung langit. Oh. Okay lang yan. At least malakas kumita. Oh. Ganyan lang yung tindahan yan. Ano dyan. Mga viewers natin dyan, manonood dyan. Oh. Dito na kayo bumili. Wala, inintubo na. Si Mita naman. Oh, di ba? Oh, yan oh. Panalo niya yan sa Pure Gold. Pure Gold ba yan? Yung isa. Yan. Ito. E-bike yan, yung e-bike. Yan yung napanalunan mo saan? Binili mo? Ah, binili. Ay, yung binili pala nito. Katas ng tindahan niya, yung tricycle wala dito. Yung napanalunan niya. Tricycle yung napanalunan ko. Napanalunan niya sa ano? Sa Pure Gold. Libre. Kaya, buenas talaga to. Kahit saan mo Libre ilagay. na ano lang. Jackpotan lang. Swerte-swerte lang. Ng resibo. Ganda naman ang bahay na yun. Ay, pumunta na kayo sa bahay-bahay. Ayan, ang ganda. Oh. Oh. Ayan, ang ganda ng bahay. Sana all. May bahay na maganda. Dito tayo sa Pangasinan. Nag-iikot ang iyong lola sa Pangasinan. Balonggaw na, Balonggaw dito na.
sa Balunggaw pang... Di pa. sa hot spring. Oo nga eh. Kaya ba kayo po uuwi? Ay, pagkatapos ng linggo. Ewan ko, sabi ni Jun, papasyal daw. Dapat mamasyal muna kayo doon. Mamaya na hapon. Laging Oo. Para makapasyal ka, marami kang ipa-vlog doon.